Hello mga kabudgeters! Kamusta mo? Did you miss us? After 1 year na walay laan, we decided to stay diri sa Chateau de Communal. And so far the place is so beautiful. And last year wala mi ka-travel kay tanan namong mga early bookings namo na-cancel kay tungkol sa pandemic. And isa ka tuig na wala mi suroy-suroy, and karon 2021 medyo niluag man ang mga restrictions. So and plus birthday ko sa mong igagaw, we decided to staycation diri sa communal na resort. And by the way, kaning resort ni bago pa ni siya. We are one of the first na mo gamit diri sa ilang, if I'm not mistaken, ang ilang grand opening would be February 15. Alright mga kabudgeters, natay ka ng resort tour. So mo nilang kitchen, silay, dining table, silay ref. O ang ilang mga gamit na rin medyo mga bagong. Wow! Free ni siya. Dire. Kung magrenta ka dire. By the way, ang renta na mo dire is mo ni siya. Pagkuhan kayo. Hindi ko lang kung sa'yo mong gitod ko. Sabi na ako na dyan niya. Mo nilang first room, ilahang master's bedroom. And mas may aircon, of course. And this is their toilet. Yan. Heater. And of course, bowl. Oh, this is my dream bathroom. And of course, isa sa mga ganahan ko tako diri sa Chateau Communal kay ang ilang mga rooms, even diri ilang lugar kay daghan kay mga saksakan. Dili ka mag-ilog-ilog kung asa magsaksak ka na charger nimo, syempre kinahanglan din na paabot mo diri. And plus, naa sila free wifi diri mga beshi. So, nindot jud kaayo na kanang aside sa makakonect ka sa imong pamilya, kasi syempre family bonding mo diri sa sulod sa komunal, makapantok ka, maka-picture ka, and then maka-post ka sa Instagram. And yeah, yan na. A few moments later. Hi mga kabudgeters! Now, manguli na mi. Kumana ang amuang stay diri sa Chateau de Communal. So, before ta maglakaw, ipakita lang ako ang view sa gawas. Ikan diri sa second floor. So, dili ta ito napit sa ilahang terrace. So, mangulit nami. So, back to the reality na naman ta mga kabudgeters. Alright, there you have it mga kabudgeters. So, kita-kits sa next namong mga vlog. Bye-bye!